Ayun mga kamamaw. Ayun, maliwanag na mga kamamaw. 5:17 AM. Ayan, so ayan mga kamamaw, third photo op na tayo ngayon. Nandito na tayo sa Balbalongaw Dam. Kamsi, Nia. So ayan, last photo op na tayo. Agkakita. Grabe mga kamamaw. Sila bro. Wala bro. Sige dyan. Hinahinay mo. Ano? Wala dyan bro. Ayun mga kamamaw, good morning sa inyo. Ngayon is nandito tayo ngayon sa grid ng Pangasinan Outdoor Adventure, ang adventure at tour version. So ayan, maya maya magte-take off na tayo mga kamamaw. Let's go! Yeah! Bakbak na! Woohoo! So ayun mga kamamaw, nandito na tayo sa part ng Basista, Pangasinan. Mag-e-entry na tayo ng Bayambang. Tapos susunod na dito yung first photo ops natin, which is ang Jose Palma sa bayan ng Bautista, Pangasinan. So ayun na mga kamamaw, let's go! Woohoo!
Let's go! Ayan, first checkpoint, first photo ops na tayo mga kamamaw. Nandito na tayo sa Jose Palma. First photo ops. Okay na, tara na. Next photo op na tayo mga kamamaw. Alright, let's go. Alcala na tayo. Mga kamama na, on the way na tayo sa Alcala sa ating second photo ops, which is doon kay Alfred Watermax. Let's go! Ayun, maliwanag na mga kamamaw. Time check tayo, 5:17 AM. Wow! Let's go! Malapit na tayo kay Alfred Watermax. Second photo ops na tayo mga kamamaw. Let's go! Alright. Lupaw ang ating destinasyon. So ayun na nga mga kamamaw, no, nandito na tayo ngayon sa Lupaw. Papunta na tayo sa third photo ops natin, which is ang Balbalungaw Dam. So akala namin kanina sa Pangasinan kasi kung babasahin mo yung lugar parang Balbalungaw, pero as per sa mga napagtanungan ko dito sa Lupaw is
Tinatawag nila itong Balbalungaw Dam. Kasi siyempre sa Pangasinan mayroon tayong bayan ng Balungaw, kaya ganoon tinawag siyang Balbalungaw, which is ang tamang pag-pronounce is Balbalungaw Dam. So ayan na, malapit na tayo mga kamamaw. Mahaba-habang rough road to, pero kayang-kaya naman. Wow, okay naman yung rough road nya. Pino naman. Alright, malapit na tayo. Woohoo! So dire-diretso na lang yan. Malapit na. Saan kaya? So diretso pa, dire-diretso pa tayo. Ayun na, natatanaw na natin yung dam mga kamamaw, no? Woohoo! Grabe, ang ganda. Oh, malapit-lapit na tayo mga kamamaw. Yuhuu! Ayun na yung dam mga kamamaw, oh. Ang ganda. Ko-open lang, oh. Wow. Woohoo! Ang ganda, ganda ng dam na to. Woohoo! So babalikan natin tong dam na to mga kamamaw, no. Sa ngayon, photo ops lang muna tayo dito. Woohoo! Ayan, so ayan mga kamamaw, third photo ops na tayo ngayon. Nandito na tayo sa Balbalungaw Dam. Ikot ko na, Max, ha? Ikot ko na yung motor. Sige, sige. Sige, ako na. Photo ops ka na. Ayan mga kamamaw, oh, Balbalungaw Dam na tayo. So ayan mga kamamaw, no, on the way na tayo ngayon sa fourth photo ops, which is sa Natividad, Pangasinan. Let's go! Woohoo! Ganda nung dam. Grabe. Ayan mga kamamaw, time check tayo ngayon, 6:37 AM. So papunta na tayo ngayon sa pang-apat na photo ops, which is ang REVS Eco Farm dito sa Natividad, Pangasinan. So nandito na tayo ngayon sa bayan ng Natividad, and then papasok na tayo sa papuntang Barangay Bachelor. Woohoo! Oh my God. Woohoo! Ayan na. Oh.
Saan dito? Arrebs Farm. So andito na tayo sa Fort Photo Ops, which is ang Arrebs. Pigsa daw ito, nagpigsa. Ha? Oo. Nawan. Napukawat tayo. Go. Oh, ingat. Tapos na tayo mag photo ops. So diretso na tayo ngayon sa 5th checkpoint or photo ops, which is ang Cuyao River. Let's go. Pipigsa kayo. Eh. Ayun, Cuyao River na tayo. Next photo ops. Ano, nandito na pala tayo ngayon sa San Nicolas. Papunta na tayo ngayon ng Cuyao River. Time check, 6:54 AM. Lapit-lapit na tayo. Good. Let's go. Dito na tayo, Cuyao River na tayo mga bro.
Ayan mga kamamaw, so nandito na tayo ngayon sa Cuyao River Photo Ops. Next stop natin is pupunta na tayo ng Kamsi Nia sa may San Manuel Tarlac. So let's go. What? Let's go. Oh. Thank you. Let's go. Ay na, nadali pre, nadali sila bro. Nadali sila, nadali. Dali na dali. Nagagalaw bro. Sige, tayo muna natin. Sige lang bro. Sige dyan. Tama kami pre mo. Kaya kuya? Kaya? Mahulog ako. Ayun. Sige, dun muna, dun muna, dun muna. Tayo muna. Sige. Sige, tapos mo dyan. Kaya pa ba? Tawag nyo na sir. Naitawag, may contact kayo? Sipiyaw. Ha? Sipiyaw. Nakatatawagan ko siya. Pre ng mga karsyon na rapat. May tawag nyo na sir. Hinay-hinay lang. Ah, gano'n? Ngayon kayo dyan bro. So, okay naman, naitawag naman ang ambulansya. Grabe. Sudden break kasi tayo sa part na yun eh. Mali no. Asok ko. Dito daw?
So yun nga, dito tayo sa Kamsi. So dito na nga mga kamamaw, no, ang 5th photo ops and at the same time checkpoint. Pero bakit kaya walang marshal? Bakit parang walang marshal? Walang marshal, oh. Grabe. So kanina nandun tayo sa kabila, no? Ngayon umikot tayo. Dito tayo naman sa kabila, sa may entrance ng San Roque Dam. Ayun, oh, grabe, ang ganda, oh. Lakas. So dahan-dahan lang naman tayo dito. Ayun, first photo ops na tayo mga kamamaw. Sa wakas. Time check 7:51. Ha? So undawin na tayo mga kamamaw sa I Love season. Tapos na tayo dito sa photo ops ng Kamsi Nia. Let's go. So ayan mga kamamaw, nandito na tayo sa I Love Bulasi. Ayan, nandito na tayo sa I Love Bulasi mga kamamaw. I Love Bulasi na tayo mga kamamaw. Cellphone niyo sir, kailangan. Ay. May mabalik. Saan ang exit dito? Dito pa o dito dyan din? Dito rin po. Ah. Ayun na. Thank you, thank you. Ah, ay.
Ayan mga kamamaw, so tapos na tayo dito sa I Love Bulasi. Diretso na tayo ngayon sa Lingayen. Portal. Balik kayo doon, balik na lang kayo doon. Ha? Dadalang bus na. Sige ba, sige ba. Sige sir. Dadala pa naman sir. Sige po. So ayan mga kamamaw, nandito na tayo sa part ng Bimalay Beach Walk. On the way na tayo sa next photo op natin na I Love Sea Pangasinan at sa Limahong Channel dito sa Lingayen. So nasa kalahati na rin tayo ng ruta mga kamamaw, no? Ang ganda ng ruta ng Pangasinan Outdoor Adventure. Adventure kasi tinawag nilang adventure dahil adventure at tour siya. Hindi siya endurance kundi iikotin mo ang mga natatakong ganda ng Pangasinan. Yuhuu! Grabe! So sa mga nanonood, sa mga followers and subscribers ko, try nyo puntahan tong mga lugar na photo ops namin mga kamamaw. Grabe, ang gaganda ng lugar. Yoo! Malapit na tayo! So ang I Love Sea Pangasinan mga kamamaw is dito sa pinakasentro, no? Dito sa mismong likod ng Kapitolyo, dito sa Lingayen, Pangasinan. Pinaka-landmark. So dito lang siya mismo sa Baywalk. So nandito na tayo ngayon. Photo ops muna dito, special photo ops. Tapos diretso na tayo sa Limahong Channel. Woo! Yoo-hoo! Cellphone. Sunog sa Ha? Alaminos. Baka nagmamadali ka eh. I Love Limahong. So ayun mga kamamaw, tapos na tayo dito sa Limahong Center. Diretso na tayo sa Alaminos, sa may Taytay Island, sa Barangay Victoria. So ayun, let's go. So ayan na nga mga kamamaw, no? Time check 10:46 AM. So mag-a-6 na oras na tayong bumabiyahe. Katatapos lang natin mag-halo-halo kanina. So diretso na ulit tayo sa next photo op natin, which is ang Taytay Island, or yung one-man island na matatagpuan sa Barangay Victoria, Alaminos. So ngayon ang tinatahak na natin is itong Sual, Barangay Pangaskasan. Dito yung papasok sa Masamiray Beach at Masamiray Cove at sa Bagbag Beach. So dito yung pinakamagandang part
ng Sual kung papunta ka ng Masamiray Beach or Bagbag Beach. Dito yung maraming pine tree. Ayan, ito na mga kamamaw, dito na yung pinakamagandang part, yung mga maraming pine trees, tsaka bubungad sa'yo yung coal power plant ng Sual. Muntik na tayo doon mga kamamaw. Grabe. Ito na nga, Barangay Pangaskasan. So nuclear coal power plant na yon. Ganda. Ayun o, yung coal power plant ng Sual. So kakaliwa na tayo dito, papasok ng Barangay Baybay Sur at Baybay Norte. So ayan mga kamamaw, galing na tayo dito sa Taytay Island. Tapos na rin tayong mag selfie sa photo ops. Next destination natin is Buod Mangrove Park na. So part pa rin ng Alaminos. Saka tayo diretso ng Daang Kalikasan. Ayan, okay na, let's go. Yuhuu! Let's go! So ayan mga kamamaw, on the way na tayo ngayon sa Buod Mangrove Park. So ito na yung 11 photo ops natin. And then after natin dito dediretso na tayo sa last photo ops natin, which is yung Agkapita sa may Daang Kalikasan. So ayun na nga mga kamamaw, malapit-lapit na tayo sa Buod Mangrove Park. So nandito na tayo ngayon sa Barangay Buod Mangrove Park, Alaminos City. Let's go! Woohoo! Ha? Oh. Galula, naghalo-halo lang ako doon. Naghalo-halo lang ako. Sige po.
12 and 13. So 14 to, 15 ako. Ayan mga kamamaw, so on the way na tayo papunta sa last checkpoint, which is yung Agkapita sa Daang Kalikasan. Then balik na sa grid. Let's go! Woohoo! So ayan, last photo ops na tayo. Agkapita, Daang Kalikasan. Ha? Sige lang sir. Hoy, passport mo! Uwing-uwi? Miss na miss na miss? Mainit na, babe. Sobra. Nung oras na? 14 po. Sabi ko daw ngayon, iniwanay naman ako sa abang dito. Thank you. Yupi no. Tara na. Magpipicture pa? Magpipicture pa? Okay na? Okay mga kamamaw, diretso na tayo sa ha? Ikaw na, muna ka na. Okay, on the way na tayo sa finish line sa grid, which is sa San Carlos. Let's go! Sayang.